right now, meron ka na bang na, kumbaga, di ba, pinapalpate mo ba yun? Tama ba yung pinapalpate? Yes. Pinupulsuhan mo. Pinapupulsuhan na ba kayong mga disaster in the making na kumbaga, ano, nako, eto na yung dengue, nako, eto na yung mawa. Meron bang lumalabas sa radar natin na dapat mabantayan na? Yes, right now. If you will note sa mga hospitals, wala po halos ngayon mga pediatric patients, no? Walang ano eh. Well, they are saying na wala namang ano kasi mga bata hindi lumalabas. So they do not get infected, no? So yun, kokonti halos ang pasyente natin na pediatrics, no? But then they are expecting, our pediatricians expecting an upsurge of dengue cases in the next coming months, no? Because of yun, yung weather natin, etc. And I think the pediatricians are preparing for that. Are we do we have a blind spot regarding other life-threatening diseases that may eventually or may in the coming months come back to bite all of us? Well, ang tingin ko po dyan is, you know, the people are, you know, complacent sila, and then they are afraid. They are afraid to go to the hospitals to consult again, you know? Sasabihin nila, ako baka huwag na tayong pumunta, okay pa naman ang pakilasa ko. I don't need to go and to have a check-up with my attending physician because I'm feeling well. And the problem is yung kanyang mga, let's say, nalilimutan na yan, meron siyang maintenance medications na he has to take diligently, and also he has to get some you know, examinations like blood examinations just to see if okay talaga ang situation niya. But then papasok siya sa hospital, medyo grabe na. Ibig sabihin, hindi siya nakapag-follow up, ganyan. Yung iba nga, supposedly, merong yung mga treatment for you know, comorbidities like cancer, etc. Nalilimutan nila. And then pagpunta nila ngayon sa kanilang mga doctors, medyo grabe na ang situation. Dumarating sa, let's say, nasa stage 2, biglang stage 4 na pala. Biglang-biglang ganun. So, yun po ang usual na nangyayari right now.